Okay, video vlog check everyone. We are here in Poblacion, Makati, dito sa Julian Coffee Spot. Kasi si Richie Zamora of Thoughtful Philippines in-invite ako at yung mga iba pang fellow vloggers para sa kanilang talk, lecture at pagbibigay na rin ng tips din para sa mga vloggers na nag-shift na into vlogging o pagiging YouTuber na rin din sila. So ako na rin yung isa sa mga magandang example na vlogger tapos nag-YouTube na, at yung mga katropa natin ng mga vloggers ay nag-YouTube na rin. So yung Thoughtful Philippines ay binigyan sila ng mga tips at saka guidance kung paano ba i-boost up yung kanilang YouTube channel. So ito, watch this video and let's check it out, yo. So, for the members of the Thoughtful Network, for those that would be interested in future joining the Thoughtful Network, we provide a subscription to Epidemic Sound. So that is like a library of like over 10,000 songs. So nag-discuss ngayon si Richie about AdSense or paano kumita ng pera sa YouTube. So nag-explain nila ngayon. I will show you what you... When I use licensed content, I try to keep it below, especially for music, below 5 seconds. For vlogging, I started ever since YouTube. That's 2006. Parang nag-gratify camera ko noon. But nagseryoso ako noong 2016. Kasi I've seen na nagbabago na yung viewer. Napansin ko sa vlogs. Mabababa na yung viewers ko sa vlogs. People are watching videos on Facebook. And yung rise of YouTubers din sa YouTube in 2016. So I decided to shift na sige, seryosohin ko to. I'll test if ever na talaga may-enjoy ko siya. So, ano pa rin, even though you have, you still have Azrael Coladilla, you embed everything there pa rin. So you're making use of both. So, but Hits pa rin yun. Ano na? Hits pa rin. Do you still have articles? So you still do? I still write pa rin. Still write pa rin. Now, what would you say is your biggest challenge as a vlogger? As a vlogger, biggest challenge ko yung pagbaraan ka ng content. Especially na if mahina yung internet mo, low power yung laptop mo, talagang struggle talaga. Na-experience talaga yun, talagang sleepless night talaga. Parang ginagawa ko na parang workflow na, okay, I'll edit in the morning, render in the afternoon, upload it in the evening. Para pag-isip mo sa umaga, publish na siya. Sa morning, ginagawa ko, doon ako nag-share. Kung nag-ipansin nyo, 7 AM every day, doon ako nag-share, nagpa-blast ng mga posts ko. Yun yung parang, kailangan ko gumawa ng workflow, parang hindi ako napapagod. Although yung laptop ko napagod, pero nilitulog pa rin ako. Pero ganun ginagawa ko. Bali, may scheduling ako palagi. Talaga, parang ako nag-office na. Same thing din sa vlogging, na for example na, after ng event ko, pahinga, sulat, hindi pala akong sulat, transfer mo muna yung files mo sa pictures mo sa laptop, I'll do content managing, and then watermark, upload, sulat na ng article. So, same workflow din sa pag-YouTube or naging as a video blogger or vlogger. So, yeah, basically the discipline that you had as a vlogger, you applied it to Pares lang. So, what would your advice be to the people that want to transition that from their blog to a YouTube channel, or not exactly transition, but incorporate it? Masabi ko lang, vloggers kasi may advantage in terms of content creation. Kasi we have the knowledge and skills of creating a story, parang kumbaga, nagkukonstruct tayo ng parang article or feature, we can
apply that in video production. Hinayin ko video production kasi yun yung parang process before mo gawin siyang video vlog. And then, napakadali kasi if you can manage photos, pwede mo rin gawin sa video. Parang ako, I started editing sa Windows Movie Maker. Parang nagkaroon sa akin, magandang movie editor. Sinasabi ko, kung mag-start ka sa Movie Maker, Windows Movie Maker. Kasi siya yung pinaka-easiest, kahit hindi siya supported in Windows, you can still download the application. Well, still pero legal pa rin din siya. Kasi it's from Windows. Kasi Windows, wala bakit eh. Hindi because medyo low end. Pero it's perfect. Like for example, si Valerie Tan. Si Valerie Tan, same din yan sa akin. Ano yung magandang video? Sabi ko, mag-edit ka sa Movie Maker. Nag-try siya. Sabi niya, parang madali lang sa inano. So after that, na-ship ko siya into another video editing na, video software. Madami ba, for example, si Chucky, Filmora. So nahihirapan pa ako sa prima. Sabi ko, Chucky, dito parang kasi masyado mabusin si Filmora. Madaming filters, yung mga text niya talagang para sa Instagram eh. Yung video eh. Ano pa ba? Yung as a vlogger kasi hindi kami hihirapan kasi alam mo paano gumawa ng story eh. Yung difference sa YouTuber talaga na start na hindi sila, well, ayoko sabihin para sila gumawa. Parang nakita kasi as we are a vlogger, we are advocating information, saka yung totoong info talaga. We do talaga na hindi tayo naluloko ng tao, di ba? Kasi yung advocacy natin eh, talagang real news, talaga real information. Para sa atin, napakadali na lang siyang i-apply for video. In terms naman sa publishing, mas advantage nito kasi we know how to write good titles, we know how to do SEO. Kasi napansin ko sa mga YouTubers, they are not familiar with the SEO and also the titles. Parang nangyari siya importante yung title. For example, may YouTuber ang title na, kumain ako kanina. Do you think masasearch ba siya on? Hindi siya masasearch kasi, for example, we are collaborating with brands. Then, syempre, importante talagang kung yung pinopromote with that, no? Pag sinabi mo na, Julian Coffee Spot. Syempre, kung gagawa ka ng vlog about this cafe, kailangan talaga the exact keyword para pag nag-search online, swak, ikaw kagay ng una. Kahit, kasi yung iba, punta dito, nag-cafe ako sa poblasyon. Poblasyon yung mahanap, but not the cafe. Kasi yung, sinishare ko rin sa mga fellow YouTubers natin, yung mga bata, na sabi ko, use yung direct title talaga, yung real title. Okay lang mag-clickbait, pero still, use a title. Kasi yung sa algorithm ni YouTube, hindi mo kasi pinokroll niya. Pero ito sa mga project, nasa atin na yung skills, sa atin na yung knowledge. Wala na tayong problema in creation. Ang kailangan na lang siguro sa iba, pag-aralan yung mag-edit, pag-aralan yung mag-shoot. Kasi mga phones ngayon, may mga edit software na sila rin yun eh. Napakadali na rin din yan. And masabi ko is, we already have the leaders. Kasi meron tayong FB page. Andun eh, pero yung mga ibang YouTubers, wala silang FB page, wala silang kahit nga vlog. Kaya ginagawa ng iba, baliktad naman, yung mga vloggers o YouTubers, nagpa-vlog, lumilipat sila. Nakikita ko may nakikita ko ibang gano'n eh. Pero a few, not everyone are into kasi sa lina. Kasi kailangan sila magsulat, kailangan sila mag-take ng pictures. So, mas advantage pa talaga as a vlog kasi sanay na tayo sa content creation talaga. Thank you, As. Thank you. Yung nakakausan niya. Alam ko yung malapit sa bata. Hindi ako dapat malapit.
positive yung araw natin ngayon. Meron tayong bagong natutunan sa Thoughtful Philippines. Salamat kay Richie sa Thoughtful Philippines for inviting us here sa kanilang event. Parang I heard parang bi-monthly ata may mga activities sila para sa mga YouTubers under their MCN program. Well, paalala ko lang sa inyo, si Thoughtful Philippines, isa siyang multi-channel network. Means that they manage YouTubers, vloggers, para matulungan sila for their content. And also, magkaroon sila ng parang part din ng kanilang community. So napapansin ko maganda yung community nila. Very naturuan nila na maayos yung mga young YouTubers natin. So kahit di ka young, kahit tatanda ka, pwede ka rin sumali dito. Kaya if you want for more info, just go to Thoughtful Philippines sa kanilang Facebook page. So yan. That's the end of my video. Thank you guys for watching. So, nakakatawa information, dagdag information dito itong Julian coffee spot here sa Poblacion. Meron din pala silang parang organic farm resort in Zambales. So, check out their website, zambowood.com for information. Kasi kung gusto nyo mag-tour ng kanilang organic farm. Meron din silang surfing din. Meron din silang parang overnight stay. Kasi pumunta rin kayo dito ng February 13 sa Julian din. Kasi meron silang parang natawag na chef's table, which is na yung chef nila will cook and serve mga organic mga pagkain na gawa sa organic food or using organic food at tuturuan din kayo ng healthy living lifestyle. So yun, so thank you guys sa panonood. Maraming salamat kay Thoughtful Philippines, sa Julian Coffee, sa mga katropa natin mga vloggers na nagiging YouTubers na for attending, almost complete attendance. So I'm very excited for March daw dahil travel vlogging yung episode nila at sa mga katropa din natin na magiging speaker dito. So nakakatawa naman. So yun, thank you guys for watching and don't forget to subscribe, like, and comment, and I'll see you at the next video vlog adventure. Ayan. Uwi na. Friday. Traffic.